Nandito tayo ngayon sa bukid, ulan. Ang aking mga junakits is hindi pa sila dumating. Hakot kasi sila ng halubla kasi hindi namin natapos kahapon. Tapos nandito kami ngayon sa dream house namin. Umuulan mga kaagtang. At saka alam mo ba yung kiramdam na umulan tapos nasa parang bukid ka. Makababasa na ako dito. O yun o, may tumutulo na. Basa na nga. Tapos, ang tanging mo lang maririnig, pag ka lang ba, kapag, siyempre, wala kang kapitbahay, wala kang nasa bukid lang. Tapos, ang maririnig mo ay yung patak ng ulan. No? Yung tagaktak ng ulan. Yun lang talaga ang naririnig ko dito. At saka, peaceful, wala kang iniisip. Ang saya mga kagtang pag ganito palagi. Kasi, dun sa bahay namin, sa isang bahay namin, ayaw ko dun is ang sobrang ingay, tapos madumi, ano yun? Yung hangin, hindi fresh. Pero dito makikita mo talaga mga kagtang. Kahit nasa trapa lang ako ngayon, nakaano ko sa trapa. Masaya. Masaya siya mga kagtang kasi nga, nai-imagine ko talaga na sarap tumira ulit sa pinakabukid. Kasi dati, natira ako sa bukid. Bukid na bukid, mataas na bundok. As in, mataas na bundok siya. Natira ako dati doon mga kagtang. Pamilya ko, sila mama. Hindi pa ako nag-asawa, bata pa lang ako. As in, doon talaga kami sa pinakabukid na halos wala ka ng ibang marinig kundi huni ng ibon. Tapos yung mga ibang hayop. Ganun lang talaga ang maririnig mo doon. Wala kang ibang marinig kundi puro nasa gubat. No? Yung mga ano sa gubat, yun lang yung maririnig mo. Tapos mga kaagtang, dito, na-imagine ko rin dito, para bang bumalik ako sa nakaraan. Hello kay Honey, my love. 32 TV. Number 1, my top fan. So, bibigyan ko kita ng jacket, ma'am. Ma'am ba ito, sir? Ayan, may jacket ka na po. Salamat po sa inyong pagdala at saka pagtamsa. Sobra lang po talaga akong na-enjoy. Kaya nakapag-live ako biglaan kasi nga na-enjoy ko yung patak, yung tunog ng ulan. Narinig niyo yun. Hello kay Jeannie Montejos. Ayan. Salamat po sa inyong pagdalaw. Narinig niyo po ba yung ulan? Ayan, narinig niyo. Basa na nga to. Basa na. Ang sarap pakinggan ko yung ulan na wala kang ibang, kahit music, wala kang maririnig kasi nga nandito sa dream house namin mga kagtang. Kasi nagpahakot kami ng aming materialis. Tapos ngayon din ang deliver ng simento namin. Tapos iniisip ko baka biglang i-deliver nila tapos umuulan tapos walang maghahakot. Sino maglagay ng trapal para hindi siya magbasa. So, nandito kami. Siguro mamaya mga 11 uuwi din kami kasi manananghalian kami. Wala kaming dalang pananghalian dito or kahit snack man na kasi nga. Mabuti po, okay lang po. Maayo naman, nakaraang araw ay nakakasakit. Merry Christmas po sa inyo. Ayan, sana po ay palain po tayo ng ating Panginoon, no?
naman po ang pinaka-importante yung mga panalangin, no? Panalangin sa itong buhi nga Dios, no? Nga sa next year nga maabot sa itong kinabuhi, tagaan ta niya kanunay kabastos sa itong panglawas, labi na sa itong pamilya. Kinsa Bisaya diha, unsa man og Bisaya na lang ko ani. Bitaw, mao dyan na importante nga atong pangayon sa Ginoo nga tagaan ta niya kanuning kabastos sa itong panglawas kay dili ta kalahutay oy. Parehas na ho karon di ba mga niaging buwan, tambok kayo ko sa nga tanan as in dako kay lingin kay akong now. And then nikalit lang ko og kaniwang because how cute mo, Mona Lisa. Salamat po. Ah, salamat po sa inyong papuri. Papuri. Nagpakit. Matanda na ako. Ano ba? 32 plus. Ay, 32 na ako. Ayan. Wala na, hindi na cute. Cute na lang ako. Cute. So, yun mga kantang mag-New Year na. Ano bang ating New Year resolution? May naisip na ako kasi New Year resolution ko is yung gumaling ako sa aking karamdaman. Ayun. Kasi lagi na lang pong may karamdaman si Kaagtang, lalo na sa aking tummy. Yun po yung lagi kong pinagpipray na gumaling and then kalayaan, no? Kalayaan. Ayun, nagpa-pray din kami ng kalayaan. Siyempre, gusto ko talaga na malayang malaya. Malaya, malaya. Napakanta tuloy ako. Ayan mga kaagtang. So yun po yung aking New Year resolutions. Parang may tubig ka na dyan. And then, marami tayong, ano ba yan? May langaw na dito. Nilalamig na ako mga kaagtang kasi nga malamig dito. Para naman akong nabasa na sila. Nabasa na yung naghahakot ng aking mga halablak. Ay nako, kawawa naman itong mga to. Ang naghahakot, kawawa talaga. Bakit kaya hindi na pwede ibaliktad ngayon? Yung ibaliktad yung camera mo sa live, no? Dati pwede naman yung nakaharap doon yung nakaano yung camera. Ngayon hindi na talaga. Ano ba to para maiharap ko yung ipalagay ko sa likod yung camera. Hindi ko na talaga alam kung paano ito gawin. Nawala na kasi dito. Hindi na kasi siya umipik to. Tingnan mo, nakahinto na lang ako. Ayaw. Bakit ayaw? Bakit ayaw na siyang humarap sa likod? Ay, hindi na siya Silaw sa mo do ngayon sa mapawan-uwan kay hago ra ba mo? Mas Mike. Magpunggan sila. Isa magpauwan-uwan kay muli sa ko. Ano na. Balik ko ka. So, muli siya daw siya. Siguro makaon to. Kaya wala pa to sa Nak! Nabasa man ko dire. Nabasa ako mga kansan. So,
So, bye for now kasi nabasa na ako at kukuha ko ng dahon ng saging. Ilalagay ko dun sa itaas kasi nabasa na talaga ako mga kaagad. Basta yung aking ulo. So, bye for now. I love you.